So pauli na nga ni kanaling trabaho. So unma. Tapos ini na agahan miyaw sa taong kantinan po nagtatrapik na ang mga sasakyan. Sige ng piripipan. Uy magrilid-gilid ng tabi no nini magtarago-tago. Kapag nahiling ko mukha mga single dyan ho, itira na naman yung mga ngalak-ngalak. Masarabi na naman yan. Sana all! Wow! So nga nakabot na ako sa boarding house. So pupunanta na ining unboxing kaining nagtao sa kuya. Shout out sa nagtao sa kuya kani from Korea. Salamat sa nagpadara ka ni. Char! Tinisting ko siya ang i-order. Available siya sa TikTok shop ko. So, hilingon ta kung talagang magayon man and malay mo, magustuhan manindo, mag-order ka mo sa shop ko. Available siya. Okay? Lalo na kung nagba-vlog ka man or online selling and TikTokers ka, importante na igwa ka kaniyong ring lights ta mas magayon ang video man, mas malinaw kung mas maliwanag. So, ngunyan, dali-dali ang tanang pagbukas kami. Tanga nang mahiling nindo, tanga na mag-order naman kamo. Kung may pang-order. Pero syempre, gwa kamo ka ang pang-order kamo pa. And promise, di ka mo masisip kung umorder kamo kani. Tanga nang siguradong, di ka mo masisi sa pag-order kani, igdi na kamo sa shop ko mag-order. At least, na-try ko na nahiling tana na magayon man talaga ang quality. Ako, kapag nag-order ako, talagang sinisigurado ko na legit itong shop na in-orderan ko. Kasi mas masakit kapag ito yung order mo sa nang order tapos maabot sa imo. Dahil man magayon ang ibaraot na. So, tigsisit up ko na nga ni siya. Naka-plastic pa ang mga ibang item. Magayon siya. As you can see, halanggaw talaga siya. Ma-adjust mo siya hanggang sa mas halanggaw pa sa imo. Charot lang. So, madali lang siya guys i-set up. And may hilingan man siya. May guide siya sa box kang ring. So, kaya madali lang siyang i-set up. So, tapos na nga siyang i-set up. Isasaksakta na siya. Hihilingan ta na kung na magayon man ang liwanag niya, ang ilaw niya. So, ayan guys, magayon ang ilaw niya. And ang lights niya pala, medyo igwang garo nagre-red, tapos igwang as in light talaga ang color niya. Basta magayon, i-adjust mo na lang siya kung arin ang magayon or kung arin ang type mo and kung arin ang mas bagay sa basta yun. Pwede mo siyang pailawan na maray and pwede mo rin siya i-adjust na itong medyo madurdiklum sana. So, arap siya kayan guys. Ayan, hindi mo ilalog ang cellphone mo. Ayan, pwede mo siya i-adjust kung gusto mong medyo mataas-taas o ibababa mo. Ayan, halangkawan siya guys. Ayan, pwede mo pa siyang i-palangkaw. Ayan. And ayan din ang effect sa lalawgon mo kapag nasa tapat ka na niya. O, diba? Mas malinaw, mag-TikTok, mag-vlog, mag-online selling kapag may ring lights. Lalong-lalo na kapag ini ang in-order mo. As in, matibay siya. Dahil siya basta-basta mararaot. O, diba? Kitang-kita ang aking kakyutan. O, char. O, ginagawa mo. So, kaya ano pang hinahalat nindo? Check out na! So, hanggang hindi na lang guys ang video kong iniyo. Salamat sa pagdalan and follow manindo ako sa TikTok, sa page. Salamat sa support guys. Thank you so much for everything. Bye!